mga kababayan kong Bicolana, Bicolano, mabuhay po tayong lahat at sa mga Cebuano, Dabawenyo, at kung saan sulok naman ng ating bansa. Ngayon ay mayroon naman akong bagong tutorial. At ito ay kung paano magpaliit ng t-shirt. Meron kasi ako ditong malaking t-shirt na lagi ko sinusuot pag pupunta ako ng Maynila. Minsan naiinis akong suotin kasi nga masyado siyang malaki sa akin. Oh my gulay, umuulan na naman guys. Ayan, tatago yung boses ko. Kaya lalakasan ko na lang yung boses ko. A few moments later. Ito yung malaki kong t-shirt. Ayan. Yan yung aking paliliitan. At ito naman yung aking maliit na t-shirt na paborito kong suotin. Yan. Ito yung aking paggagaya. Ganito lang yan, ipatong natin dyan sa ibabaw. Yan. Bali, hindi ko na siya babawasan dito sa gilid kasi okay naman. Dito lang ako magbabawas sa laylayan at dito sa kwelyo. Okay, pusahan ko na po. Yan, pinulog-ulo. Dito na ako sa kwelyo. Marami din naman nagpapagawa sa akin ito guys, nagpapaliit sa amin ng t-shirt. Bawasan ko na yung laylayan. Ngayon, dito naman ako sa kwelyo. Maglalagay lang ako ng allowance para doon sa pagbuto. 1 inch. Mabawasan lang. Kasi masyado siyang mahaba. Ito naman sa kabila. Hindi ko na siya tatastasin, i-overlock ko na lang nito. Yan, ganyan lang po. Tingnan ko kung pantay na siya. Okay ba? Pantay siya dito sa kabila. Buti na lang tumigil na yung ulan. Sobra. Ayan, pantay naman siya. Meron pang konting sablay. Okay naman, pantay siya. Ayan, dito tayo sa laylayan. Kailangan pantay din. Para hindi siya maging tagilid. Ayan, guys. I-overlock ko na ito.
guys, yung aking t-shirt. Pinagpatong ko na sila ang dalawa at ayan ang resulta. Magkasukat na po sila. Ayan. Ayan, magkasukat na yung aking t-shirt na maliit at yung dating malaking t-shirt na nasa ilalim. Ayan, oh. Ganyan lang kadali ang magpalit ng t-shirt. Hindi ko na siya binawasan dito. Minsan, pag sobrang laki talaga, kailangan siyang ikat. Diyan. Tapos, kailangan mong tanggalin yung sleeve niya para makuha mo yung sukat ng gagayahin mong t-shirt. At yan nga guys, sana ay may natutunan kayo sa aking bagong tutorial. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notif bell para updated kayo sa mga bago kong upload. Salamat po! Bye-bye!